Gagawa tayo ng Oreo cheesecake gamit ang ating homemade na cream cheese. Yes po, ang gamit natin na cream cheese dito ay homemade. At kung gusto yung gumawa ng sariling cream cheese, ilalagay ko ang recipe link sa description box. Or pwedeng bumili sa grocery. Ang unang gagawin natin ay ang ating crust. I-combine natin ang crushed na Oreo at melted butter or margarine. Kung ayaw nyo ng Oreo sa crust, pwedeng gumamit ng graham crackers. I-mix lang natin na mabuti until ma-absorb ng Oreo ang liquid. Springform pan ang gagamitin ko. Naglagay ako ng aluminum foil sa aking bottom dish dahil medyo hindi na siya maganda tignan. So ilipat na natin ang ating mixture sa ating pan. Kung wala kayong springform pan ay pwedeng gumamit ng kahit anong pan or deep dish. Eto lang kasing springform pan, pwede mong matanggal yung cheesecake sa mismong lalagyan. And then i-press natin to pack it tightly. Pagkatapos, i-chill na muna natin for 30 minutes or until ready to use. Eto na ang ating homemade na cream cheese. But yes, pwedeng bumili ng cream cheese sa grocery. Pero again, kung gusto mong gumawa, ilalagay ko ang recipe link sa description box. Eto 1.5 bar, pero pwede mong gawing 2 bar ang cream cheese. So ang gagawin lang natin, i-cream natin ang softened na cream cheese. Pagkatapos nating makream ang ating cream cheese, itabi na muna natin ito at i-whip natin sa high speed ang ating all-purpose cream until mag-double ang size nito. And remember, dapat chilled overnight ang ating all-purpose cream. At kapag nag-double na ang size ng ating cream, gradually add the condensed milk. And yes, chilled overnight din ang ating condensed milk. Pagkatapos nating mag-mix ang condensed milk, ngayon naman ilagay natin ang ating cream cheese. Ilagay natin ang by batch ang ating cream cheese, gawin natin 3 addition. And mix it well after each addition. At para maging firm ang ating cheesecake, ilagay natin ang dissolved na gelatin. Ito ay 3 tablespoon ng gelatin na tinunaw sa 1/4 cup na boiling water. And again, sa magtatanong, magkaiba po ang gulaman at gelatin. Kapag gulaman ang gagamitin nyo, iba ang magiging resulta. Haluin lang natin yan na mabuti at lagyan natin ng Oreo na palaman. Mayroong 3 packs ng Oreo. Ang gagawin ko ay semi-crush lang. So medyo buo ang ating palaman na ilalagay. Pero kung preferred nyo na crush Oreo ang ilagay sa ating cream mixture ay okay lang. I-fold na natin ang ating semi-crush na Oreo sa ating cream. Bago natin ibuhos ang ating cream cheese mixture sa ating springform na pan, i-wrap natin ang bottom ng aluminum foil para iwas leak lang. Kasi minsan, ang mga ganitong klaseng pan ay lumuluwag. So, i-pour na natin ang ating cream cheese mixture sa ibabaw ng ating crust. Tapos, ilagay na muna natin sa chiller overnight para ito ay mag-set. Kinabukasan, pwede na natin siyang tanggalin. So, tanggalin na muna natin yung ating aluminum foil. At bago natin buksan ang belt, ilusan na muna natin ang side ng ating cream cheese para pagbukas, hindi sumama yung cream cheese sa belt. Ayan, buksan na natin at dahan-dahan na tanggalin ang belt para hindi masagi yung ating cream cheese. Pwede mo na itong iserve pero mas maganda tignan ang cheesecake kapag may mga dekorasyon. So lalagyan lang natin ito ng whipped cream. At syempre, nag-crush ako ng Oreo para Oreo talaga tignan ang ating cheesecake. Mas nakakatakam talaga ang cheesecake kapag maganda ang itsura nito. At maglalagay pa ako ng whipped cream sa gitna dahil meron pa tayong sobra. At ayan, eto na ang ating no-bake na Oreo cheesecake gamit ang ating homemade na cream cheese. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin. Eto na ang ating Oreo cheesecake na ang gamit natin ay ang ating homemade na cream cheese. Ayan. Siya pa.
Napaka-smooth, napaka-creamy. So yum. Ngayon naman, tikman natin ang white part lang para malaman natin kung lasa ba ang ating homemade na cream cheese. So, ayan. Ayan. Yes, meron talaga. Hindi siya ganun ka-strong kasi kita nyo naman yung ginamit natin. Ang daming all-purpose cream at condensed milk ang inilagay ko. So, dapat talaga 2 bar or mahigit na cream cheese ang gamitin kapag ganun karaming all-purpose cream at condensed milk. Ako lang talaga personally, ayaw ko na maraming cream cheese ang inilalagay sa cheesecake ko. Pero yung iba, gustong-gusto ng, alam mo yung strong yung lasa ng cheesecake nila. Ako kasi ayoko nung, ewan ko lang, kasi noon talaga hindi ako mahilig sa cheesecake. Kasi nga, yung nabibili sa mga cafe, kasi nga lasang-lasa ko yung cream cheese na inalalagay, na natatapangan ako. So, kapag ako gumagawa ng cheesecake ko, konti lang yung ilalagay ko para, alam mo yun, andun yung hint ng cream cheese pero hindi ganun katapang. Pero yun nga, nasa sa inyo yun kapag gusto nyo ng marami. Like eto, pwede na bawasan nyo yung all-purpose cream na ginamit natin. Tapos, okay na yung 1 bar ng ating cream cheese na inilagay. Pero kung gusto nyo dagdagan, pwedeng gawin yung 2 or 3. Pero for me, marami na yon. So, kita nyo yung ginawa natin, makapal siya. Kasi nga, marami yung ating all-purpose cream na inilagay. So, again, pwede yung bawasan yung ating all-purpose cream. Tapos, as is lang yung ating cream cheese. At saka pwede nyo bawasan yung ating condensed milk. Or, kung ganito karami yung gusto nyo at ganito kapal, pwede dagdagan nyo ang cream cheese na ginagamit. Pero ito, gustong gusto ko siya, or yung Oreo cheesecake na cheesecake. May motor. Ang sarap niya. Hindi siya nakakaumay para sa akin dahil nga konti lang yung ating cream cheese na inilagay. Mauubos ko ang isang slice. Again, pwede hindi ka na maglagay ng dekorasyon. Pwede mo nang iserve agad. Maganda lang talaga na meron, di ba? Ang sarap niya. Promise. And of course, pwede yung gamitin ang ating cream cheese sa iba pang recipe ng cheesecake gaya ng blueberry, mango, or chocolate, or vanilla. Kahit anong cheesecake, pwede to. And yes, pwede mo siyang gamitin sa ibang recipe na kailangan ng cream cheese. And kung gusto niyo gawing palaman, spread lang, pwede. Or ilagay sa pandesal, ang sarap nun. Actually, meron pa tayong gagawin na isa pang recipe gamit ang ating homemade na cream cheese. So, abangan nyo yon. Actually, marami din nagre-request sa akin nun. So, yeah, gagawin natin yon. Ang sarap. Alam nyo, perfect siya na mga dessert sa mga simple or bonggang okasyon. Sarap. Ang dami talaga nagkakagusto sa Oreo ng mga recipe, lalo na ang cheesecake na Oreo. Ito, Nalalasahan ko talaga yung ating homemade na cream cheese. Kahit 1 bar lang yung ginamit natin. Lasang-lasa. Diyos ko, mauubos ko na. Ang ingay ng aking pusa. Sarap. And di ba sabi ko, yung ating ginawa na cream cheese ay smooth pero medyo gritty. Pero yung ginamit ko na siya sa ating cheesecake, smooth na lahat. Wala na yung parang gritty na texture. Talagang napaka-smooth niya at ang sarap ng ating Oreo cheesecake. Sarap. Lasang-lasa mo talaga yung homemade natin na cream cheese. So, ayan. Sana gustuhan yung ginawa natin ngayon. Ciao! At bago ako magpaalam, may another dose of inspiration. Eto ang mocha cake ni Miss Crisaline. Colorful Puto by Miss Wendy.
eto ang kanyang cakes and cupcakes! Meron ding mga cake si Miss Lerma. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Sobrang busy nyo na, ang dami nyo ng cakes na ginagawa. Pero syempre, huwag kalimutan na magpahinga kapag may time. Kasi alam nyo naman, bawal magkasakit, lalo na ngayon, sa panahon ngayon, nako, bawal na bawal. Kaya tandaan, habang kumikita, habang nagtatrabaho tayo, ingatan din natin ang ating katawan, ang ating kalusugan, dahil yan ang ating malaking puhunan. Again, salamat sa suporta na binibigay ninyo sa Kusina Chef. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!